Ayan. Recording na tayo ulit. Ayan. Merong technical issues lang kanina. So, yun nga, no. Tingnan muna natin yung, ano mo, yung syllabus mo para alam mo kung nasaan ka na. Okay, after ng midterm exams, nasaan na yun? Midterm exam. Ayun. After ng midterm exam, Ah uh, dito na tayo no. Framework of audit evidence. Ah uh, audit evidence and procedures. Substantive audit procedures. Uh, ay hindi pala naka-indicate dito yung documentation pero kasama na yon. Ah uh, documentation. Okay? So dito tayo week 10. And yun nga ah uh, Chapter 10 sa libro natin yon. Okay? Napindot ko ba yung record? Ayan. So, tara. Uh, sana binasa mo yung handout na in-upload natin no? sa Canvas. Ayan. Pero, kung mapapansin mo, audit evidence, yung mga yan, yung nature of audit evidence, sufficiency and appropriateness of evidential matter, na pag-usapan na natin to, eh, di ba? Saan? Dito. Sa fundamentals of assurance services. Kasi tiningnan natin yung elements, di ba? Ng assurance engagements. Zoom in lang natin. Ayan. Three-party relationship, subject matter, criteria, evidence, and written assurance report. Okay. Yung pang-apat dyan, evidence, yan yung pag-uusapan natin ngayon. Okay. Nasaan ba yung evidence? Sufficient, ayun. Sufficient, appropriate evidence. Ayan. So, napag-usapan na nga natin, no? Before. Yan, makikita mo yung discussion natin dyan dati. Okay, so magkakaroon lang tayo ng parang recap. <clears throat> okay? Ayan. So tara. Simulan na natin. Audit evidence is all the information used by the auditor in arriving at the conclusions. Okay, so lahat lang nang ginamit ng auditor, no? Kapag hindi siya ginamit, hindi mo siya i-consider na evidence. Okay, then, defined yung evidence gathering, uh, self-explanatory naman 'no. Acquisition of evidence regarding assertions embodied in the FS. Sa so, pang definition, acts performed by auditors to form an opinion as to the fairness of FS. Self-explanatory naman. Yeah. mm-hmm Then the auditor evaluates sufficiency and appropriateness of evidence. Okay. Evidence is necessary to support the opinion and report. And evidence is accumulated through the use of audit procedures. Ayun, so dito mayroong tatlong binanggit na audit procedures no. Uh, uh yung dalawa na discuss na natin ng Uh, intensively, okay? Yung risk assessment procedures, pati yung test of controls. Ayan. So, yung risk assessment procedure used for obtaining understanding of the entity's uh, environment and pati yung internal control. Client entity and its environment, including internal control. Yung TOC naman, uh, used to test operating effectiveness of controls. Okay. Sana natatanda mo pa yung discussion natin sa uh, TOC. No? Nasaan yun? Test of Controls, ayan dito. Kaya lang hindi yung annotated handout yung na-include ko dito ngayon sa uh, screen nyo. Ayan. Pero na-discuss na nga natin yan. TOC. At kung bakit ginagawa yung TOC. Okay, And then yung pangatlo, Substantive tests used to detect material misstatements. Okay, so kapag ginawa mo yung procedures na yan, magkakaroon ka ng audit evidence. Okay, so punta natin nature ng evidence. Ayan. Cumulative in nature and is primarily obtained from audit procedures. However, it may include information from other sources such as previous audits or firm's quality control procedure. Okay. So pwede mo pa rin i-include as uh, evidence yung mga nagather mo sa previous audits mo. Okay? Then ito, entity accounting records are an important source of audit evidence. Mga self-explanatory naman 'to. Actually, kahit kung babasahin mo lang 'to, maiintindihan mo naman yung uh, most part uh, nitong handout natin o nung uh, chapter sa libro. Then ito, corroborating evidence defined refers to uh, evidence which complements or supports an assertion which is already supported by another evidence. ay take note mo well, lang. Corroborating. Supported na siya uh, uh, ng ibang evidence tapos meron pang ibang uh, evidence na nag-complement. So yung tawag doon sa evidence na yun, corroborating evidence then dyan, in enumerate lang ano-ano ba yung corroborating evidence na yan yeah. authoritative documents internal controls calculations by auditor physical existence analytical review procedures confirmation replies representation letter and subsequent events okay so ito suggest ko basahin mo sa libro yung uh, uh, part na to no sa corroborating evidence medyo theoretical kasi ito uh, at mas ma-appreciate mo kung ikaw mismo yung magbabasa niyan okay then a given set of audit procedures may provide audit evidence that is relevant to certain assertions but not others Okay, then punta natin to sufficiency and appropriateness of evidence. Yun nga, napag-usapan na natin to before. Uh, siguro, uh, uh, daanan lang natin ng kuwante. Sufficiency, quantity. Okay. Pag-appropriateness naman, quality. Okay. That is its relevance and reliability. So, mamaya, pakikita natin dito yun. Ayan, relevance and reliability. Ito, sa baba. Pero napag-uusapan na nga rin natin yan. Recap lang tayo ngayon. Yan. Factors affecting judgment of sufficiency and appropriateness of evidence. Yan. Degree of uh, risk of misstatement, materiality of item, experience, results of auditing procedures, type of information available. Okay. Kasi uh, ano bang magdedetermine kung sufficient na or kung appropriate na ba yung evidence. Judgment pa rin and yung professional judgment natin affected nitong mga factors na to kung uh, ganon ba ka risky na magkaroon ng misstatements kung ganon ba ka material yung account yung experience natin okay na with uh, auditing that specific account no? tapos results of auditing procedures and type of information available basically pagka ito no uh, binasa mo nga uh, self-explanatory naman siya Ayan. Kaya sabi ko sa iyo, no, orientation natin, uh, sa auditing theory, magbabasa ka ng magbabasa. Okay. Kaya sana, binasa mo yung chapter natin dito. Okay. tas, ito, sufficiency. Nga, sabi natin kanina, pag sufficiency, quantity. Then, the quantity of audit evidence is affected by the risk of misstatement. The greater the risk, the more audit evidence is likely to be required. Okay? binanggit na natin dito, the greater the risk, more evidence is likely to be required. Okay, it is also affected by the quality of the evidence. Higher quality, less may be required. But, ayan, merely obtaining more evidence may not compensate for its poor quality. Ayan, stated then sa chapter 1 natin. Then ito, cost-benefit considerations. Self-explanatory din naman yan. At pinag-usapan na natin dito, cost-benefit. Okay. So, you suggest basahin mo na lang din yan. Ayan. Appropriateness naman of evidence. Ayan. Dapat valid and relevant. Validity of evidence is dependent on the circumstances under which it is obtained. That generalizations about the reliability to various types of evidence are subject to important exceptions. Then yung relevance and reliability concept, puntahan lang natin ulit. No? Pag relevant, it affects the auditor's ability to accept or reject. Okay? May epekto. O naapektohan niya yung uh, accept or reject uh, decision. Okay? Dito sa assertions ng management. Okay. So relevant kapag ano kapag uh, naapektuhan niya You uh, accept or reject <coughs> decision. Next, the auditor reaches a conclusion taken as a whole through a series of judgments made throughout the audit about specific financial statement assertions. Then ito, reliability. Pag sinabi namang reliable, uh, useful sa auditor. Reliability is the quality of information that assures that information is reasonably free from error. unbiased and faithfully represents what it purport, purports to represent okay it is uh, influenced by its source and nature dependent on individual circumstances under which it is obtained okay and ito nga ulit yung generalizations about reliability pinag-usapan na natin before sa niyon generalizations on reliability of evidence Siguro ito na lang yung basahin natin. Ay, oh, hindi. Sige, ito na lang. Kaya lang, medyo mahaba siya. Nakakahingal basahin mo. Ah, ito, na lang. Okay. Ito for your reading na lang. Kasi same lang din naman yan, essentially. Okay? So, ito. Evidence obtained from independent sources outside the entity is more reliable than internal. Pangalawa, evidence generated internally When controls are effective, are more reliable than when the controls are ineffective. Okay? Uh, evidence obtained directly by the practitioner is more reliable than uh, when the evidence is just inferred from others. O yung galing sa iba na uh, uh, binanggit lang sa atin bilang tayo yung practitioner. Pangapat, evidence existing in documentary form more reliable than yung hindi documented. Okay. Then, evidence provided by original documents o yung tinatawag na, na form nga. No? Uh, ayan. Uh, more reliable yan than copies of said documents. Okay. Siyempre naman, uh, mas uh, reliable yung orig. Okay, then ito. practitioner obtains more assurance from consistent evidence obtained from different sources or of a different nature. Ayan. Then ito. Authentication of documentation. Na rin natin. An audit rarely involves authentication of documentation. Nor is the auditor trained or expected to uh, be an expert in authentication. Where the auditor has reason to believe that a document may not be authentic, uh, guidance in PSA 240 shall be followed yung the consideration of fraud. Okay. Kapag may reason to believe that fake yung document. Okay. Next an information produced by the entity. Ito, self-explanatory din naman. No? Yeah, evaluating information from uh, work of an expert. So, we consider uh, evaluation of competence, capabilities, and objectivity of the expert. Understanding of the work of that expert. Evaluate the appropriateness of that expert's work. Ito, uh, evaluating information produced by the entity. Obtain audit evidence about the accuracy and completeness of the information. Then, pangalawa, evaluate whether the information is sufficiently precise and detailed for the auditor's purposes. So, puro theories, no? Sa bandang una. Okay, siguro maboboard ka dito, no? Uh, kakabasa natin. Pero, uh, mamaya, pakita natin dito sa baba. Uh, ipapakita kasi yung uh, documentation, no? Mamaya, magpapakita tayo ng kung paano ba dinodocument yung mga Uh, findings na 'yan, yung mga evidence, ayan, audit documentation, so working papers. Kaya kapit ka lang dyan Medyo uh, i-absorb mo lang ito, yung mga concepts dito sa taas. Okay? Nasana tayo. Ayan, ito. Considerations when evaluating appropriateness of expert's work as evidence. Relev relevance and reasonableness of that expert's findings. Uh, if there is use of significant assumptions and methods, and if there involves a significant source, uh, use of source data. Okay. Uh, parang paulit-ulit din naman. Ano? Information produced by the entity needs to be sufficiently complete and accurate. Uh, if the auditor intends to test a population, results of the test will be less reliable if the population uh, is not complete. So, malamang. no less reliable kapag hindi complete yung population and then obtaining audit evidence about accuracy and completeness may be performed concurrently with the actual audit Mag Sabihin, happening at the same time no yung pag obtain ng audit evidence about accuracy and completeness pwedeng uh pagsabayin then ito binanggit din yung twofold the goal in performing an audit Una to achieve the necessary assurance to support the opinion. Okay, and pangalawa to perform the audit as efficiently as possible. Okay, ito medyo hot topic ngayon, no? yung audit opinion. Yung unqualified opinion doon sa mga uh, sa Office of the Vice President natin. Para kasi uh, may tiktor na uh parang ininterpret niya yung unqualified opinion pero mali siya ng interpretation ano. So sana nakaka-relate ka na doon sa mga panahon na 'to Kasi ayan, na-encounter mo na yung uh, different types of opinion, unqualified, uh, modified, o yung mga disclaimer of opinion. So siguro nakikisali ka na ngayon sa mga ganong klase ng discussion ano. Kasi may mga kamag-anak ka na hindi nila or hindi nila alam kung anong ibig sabihin ng unqualified opinion, uh, sumali ka sa conversation. Ano? Sabihin mo, ganito kasi yung unqualified opinion and hindi siya basta-basta binibigay. Okay? Maraming uh, uh, pinagdadaan ng proseso bago ka makakuha o bago, mo uh, bago ka maging deserving uh, kumbaga, sa isang clean opinion o yung unqualified opinion. Okay. Tapos ah uh, ayan kapag may nakita kang uh, nagkakalat ng maling information about dito sa profession natin, syempre, pagtanggol mo naman yung profession natin, di ba? Kasi CPA ka na eh. Ayan, claim mo na 'yan, CPA ka na. Kasali ka na dito. Okay? Ayan. 'Yun lang. Singit lang tayo ng konting uh, current events, ano? Para hindi ka masyadong antukin. Baka inaantukan na dyan. Puro theories kasi tayo dito. Then, the auditor must consider its availability, timeliness, and cost. Okay, no uh, evidence, yung tinotu ko no? course, cost consideration, timing, kailangan din consider. Okay, next natin, evaluating audit evidence. Auditor obtains more assurance from consistent audit evidence obtained from different sources or of a different nature. Okay, then when audit evidence obtained, from one source is inconsistent with that of obtained from another, the auditor determines what additional procedures might be necessary. Okay? Kung halimbawa, na hindi nagtutugma, no, yung, oral evidence na nakuha mo, halimbawa, nung nag-inquire ka, okay, tapos yung evidence na nakuha mo nung nag-check ka ng documentation. So, kapag ganun, hindi sila nag-agree, uh, baka may kailangan ka pang additional procedures na gawin. Okay. Then ito, nature, timing, and extent of procedures. Yan, alam mo na yan. Siguro, huwag na nating daanan dito. Audit procedures according to purpose. Ayan, sige. Ito na. Procedures na to. No, purpose. Dalawang ano, no? Groupings yung ginawa dito. According to purpose, tsaka according to nature. Yung according to purpose, nadaanan na natin kanina, no? Risk assessment procedures, test of controls, tapos yung substantive procedures. Risk assessment, again, understanding the entity and its environment. TOC, uh, operating effectiveness of controls. Yung substantive, yung panghanap ng uh, material misstatements at the assertion level. Ayan. Binanggit natin to sa taas, ano? Baka lang nakalimutan mo na. Pakita natin ulit. Ayan, no? Uh, risk assessment, procedure, TOC, substantive test. Okay. Okay, nasa na tayo. Ayun. Ayan. Basahin natin yung bullet point. No? Auditor always performs RAPs. Okay, risk assessment procedure. RAP na lang. To provide a satisfactory basis for the assessment of risk at the FS and assertion levels. RAPs by themselves do not provide sufficient appropriate evidence. Malamang, pang-assess lang kasi yan ng risk. Ano? Kaya nga, risk assessment procedure. Okay, so hindi sila nagpo-provide ng sufficient appropriate evidence. So, anong kailangan gawin? Uh, further audit procedures. Okay? Yung further audit procedures, yan yung TOC or substantive test. Okay? Ayan. Then ito, TOC is necessary when? Ayan. Ito, pinag-usapan na rin natin. No? Oh. Uh, kailan kailangan ang TOC? Yeah. auditor's risk assessment includes an expectation of operating effectiveness of controls. Okay. Then substantive procedures alone do not provide sufficient appropriate audit evidence. Okay. So punta natin ito, audit procedures according to nature naman. Yeah, because according to purpose, ito naman, nature. Yan, una inspection uh ng records or documents. So ito yung mga pagbubuklat mo no, paghalungkat ng mga boxes kung saan nakalagay yung mga uh, documents ni client mo. No? It provides audit evidence of varying degrees of reliability, malamang no, depending on their nature and source and on the effectiveness of the controls over their production. Yan varying degrees of reliability. So, limbawa, uh, effective yung controls uh, dun sa pag-process ng no, uh, specific account na yun. For example, sales. No, no, Nag-TOC ka, effective yung controls. Nakita mo. Uh, pwede mo ba sabihin na mas reliable? Yes. Okay. Kapag effective yung controls, uh, malamang, uh, mas konti yung nakakalusot na uh, misstatements or errors dun sa uh, Uh, account na yon o sa documentation na yon okay <coughs> excuse me yan pangalawa uh, inspection of tangible assets tangible tangible assets consists of physical examination of the assets It may provide reliable audit evidence with respect to their existence. So, yung kunalalam existence assertion natin. No? Uh, -exist ba exist uh, Yung, for example, asset. Yan. So, kapag uh, uh, physical examination yan, it may provide reliable audit evidence with respect to their existence, but not necessarily uh, about the entity's rights and obligations. or the valuation of the assets. Ibig sabihin, uh, yung isang assertion lang, yung nahit nitong uh, physical examination of the assets. Okay, ibig sabihin, uh, kailangan mo pa ng ibang procedure para naman uh, masabi mo o para naman magkaroon ka ng ibang ng evidence about the rights and obligations to those assets and uh, yung valuation ng assets na yun. Okay, again, Uh, yung physical examination of the assets, pwede siya, okay? Reliable evidence yan para masabi mong nag exist talaga. Teka, nasan yung... nag exist talaga yung asset. Okay? Pero, kapag nakita mo ba yung asset na yun mismo, masasabi mo ba? halimbawa, nakita mo, nasa premises siya ng client mo. Okay? Masasabi mo ba agad na kay client yon nag ba sa kanya yung rights doon sa assets na yun? Hindi, no? Hindi sapat na evidence na nakita mong nasa kanila yung asset. Kailangan mo na uh, uh, ibang evidence pa para masabi mong nasa kanya yung rights dito. Pwedeng uh, uh, documentation, ano, mga ganyan. Halimbawa, yung titulo. Halimbawa, lupa. ano, Ayan. Uh, Isa pa, uh, pag nakita mo ba yung asset, nakikita mo rin yung presyo niya o yung uh, value ng asset na yun. Hindi rin, ano? Kaya, kailangan mo rin ng bukod na evidence para doon sa valuation ng asset. Okay? Then, yun nga, pwede mo yun makita sa records or documents or sa kung ano mang iba pang evidence. Okay? Ayan. Kasi so, ito yung mga, actually, marami pa yan dito sa baba. Isa-isa yun -isa natin yan. Tingnan muna natin ito. Direction of the test. Kapag documents yung titingnan mo. Okay, direction of the test is important in establishing the assertion being tested by a certain procedure. So, depende ano? uh, depende sa assertion na tinetest yung direction nung testing natin. Ito, importante ito. Uh, take note mo ito, no? Yung uh, pag-usapan natin ngayon. Uh, baka kasi nalilito ka sa vouching at saka sa tracing na procedures. Okay. Pero pareho yung ano ah, pareho yung documents ang tinitingnan. Okay? Ang pinagkaiba lang nila, direction. Okay? Pag vouching procedure, ang direction of the test is from the records to the source document. Okay? So ang palatandaan ko dito dati, VR. Okay? Pag vouching, galing sa records. Okay? So yung records, uh, halimbawa, yung uh, journal entries ano, at uh, kasi pagka nag audit ka na, syempre unang ibibigay sa trial balance. Ah, uh, ibibigay sa 'yung client 'yan, trial balance. Pag hindi ka binigyan ni client, hingin mo 'no. Pero sayo siya. Paano ka mag audit kung wala kang trial balance, okay? So hingin mo 'yan, trial balance. Tapos ah, uh, syempre 'yung laman ng trial balance, 'yung mga account ni client, no? 'yung mga account balance siya. Cash, uh, AP, uh, AR pala, mga 'yan, inventory. Tapos yung mga yon may mga uh, uh, tawag dito. ah, uh, subsidiary uh, ledgers yung mga yan. So, hingin mo rin yon Yung mga uh, ledgers na yon And syempre, uh, yung journal entries. So, yung mga yon yun yung uh, consider mo na records. Ano? Then from those records, mamimili ka ngayon. Halimbawa, nagsasampling ka na. Mamimili ka. Alin ba dito sa mga journal entries na to, yung gusto mong malaman kung nag exist ba. Okay? Talaga. Okay? So from the records, sa journal entries na yun, hahanapan mo siya ng documents. Okay? Uh, S na lang. Source documents. Okay? Vouching ang tawag doon. Okay? So, swerte ka kapag yung client mo, yung naghanap dun sa document na nire-request mo. Kasi, alimbawa, di ba, may listing, ka, may listing dyan ng entries. Ano? pare journal, journal, entry 05. Ganyan, di ba? Bla, uh, blah, blah, blah sa baba. Tapos, may mga balances yan. Ano? ah uh, ngayon, pipili ka lang ng mga ipapahanap mo kay client. ah uh, Miss, ah uh, pwede bang mahingi yung, ano nito, yung supporting documents nitong journal entry na to? And yung journal entry din na to. And so on. Oh, ano, no, depende sa kung ano yung samples. Na, kung ilang samples yung hihingin mo. Okay? Sasabihin lang sa'yo nung accountant, nung client mo. Sige po sir, hanapin po namin. Okay, de, okay na. Sumagot na siya. Hanapin po namin. Okay, maya maya bumalik na yung ano no, yung accountant. May dala siyang isang box. Sir, hindi po namin mahanap. Pwede ba ikaw na lang maghanap ng hinihingi mong document? Kapag ganito no, bad trip. Siyempre, ikaw nga yung nagpapahanap tapos ibabalik sa inyo trabaho. Pero, may choice ka ba? Makakatanggi ka ba na napin yun? Hindi, no? Tatagal din kasi yung audit mo kapag nagintayan kayong maghanap. So, yun. Uh, nung ako yung nag-o-audit, pagka may ganyan, maluk malungkot akong nagbubuklat ng mga mga boxes na ganito. Okay? Nakakapagod yan, pero masaya rin naman. Okay, vouching, ano? Uh, from the records to the source documents titingnan mo uh, nag exist ba talaga o nag-occur ba talaga yung transaction na yan okay ayan ha tandaan mo vr vouching from records so pwede mo ring tandaan yung existence na assertion so vre para hindi ka rin malito no? yung vouching is uh pag test from the records to the source documents uh, para masabi mo kung nagie-exist ba talaga Uh, yung assets or nag-occur ba talaga yung transaction existence and occurrence. Okay? Pag-tracing naman, baligtad, ano? Pag-tracing, from source documents, tapos, ang titingnan mo naman yung completeness. So, uh, yung direction naman, nun, from the boxes, <laughs> nung mga documentation na yan, kukuha ka, titingnan mo yung uh, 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 journal voucher number, ano? Kung ganun man yung system nung ano man nung client mo. So titingnan mo ngayon yung numbering diyan nung journal uh, entry tapos uh, hanapin mo doon sa records. Okay? Ang assertion naman na hinihit mo doon is yung completeness, no? So nahit ba nung uh, balances doon sa trial balance lahat nung mga uh documents na to, okay? Lahat nung mga transactions na to pumasok pa doon sa TB? Okay, kaya completeness. Okay, yung assertion na nahihit mo dito sa tracing. Okay? Tandaan mo, vouching, records, tracing, source. Okay? Para hindi ka malito. Ah, uh, dati nalilito rin ako dito. Ayan. Uh, may question ba doon? paki naman ng hand kung may question ka. <coughs> Inumlangan ng tubig. Habang iniintay kong mag-raise ka ng hand. Okay. Mukhang wala naman, ano? Ayan. So, sana. Ayan. yan gets mo nga. Okay. Ayan. Pag-pray mo din na kapag nag-audit ka na, masipag maghanap ng documents yung uh, client mo. Okay. Para hindi ikaw yung magbubuklat ng mga sako-sakong papeles na yan. No? Kahon-kahon na papeles na yan. Okay, yung iba folder pa nila. Uh, pero ganun pa rin naman, mahirap pa rin naman maghanap. Okay. Yan ito. Observation, it consists of looking at processes uh, or procedure being performed by others. So it is however limited to the point in time at which the observation takes place. And by the fact that the, uh, that the act of being observed may affect how the process or procedure is performed. So ano ba yung example nitong observation? yung pag-observe ng inventory count ni client. Okay? So, hindi ka yung magpe-perform mismo nung inventory count, ha? Uh, auditor ka. Titingnan mo lang. I-observe mo kung paano sila mag-count. And kung may nakita ka man na mga uh, mali na ginagawa nila. For example, meron kang sinusunda na standard, ano, na dapat kapag uh, ganito yung inventory, ganitong klaseng inventory, uh, dapat ganito yung ginagawang procedure. So, may ganun kasi, no? Uh, and yung ibang clients din, meron silang manuals na sinusunod. O yung mga uh, notes talaga na kinoconsider ng client mismo pagdating sa account. Uh, ano bang example ng client na may ganyan? Mm. Ah, sige, hindi, uh, ano pala, no? hindi pala pwede rin i-disclose. Okay, pero may ganan, na, halimbawa na lang. Ah, uh, sige, uh, magi-example tayo. Kunwari 7-11. Yung 7-11, halimbawa, meron silang procedures na sinusunod for inventory count. Okay kasi 'di ba? 7-11, 24 hours 'yan na bukas, 'di ba? Then paano ka mag- uh, magko-conduct ng inventory count kung bukas yung uh, tindahan ng 24/7? Ibig sabihin, ah, uh, habang nagbibilang yung Uh, tauhan ng client mo. May mga bumibili at may mga dumadating na supplies. So, malilito yung counting, no? Yung mga nagbibilang. Kaya, mayroong sinusunod na procedures dyan. Okay, and yun yung titingnan mo. Kung ay uh, yung ginagawa lang counting ay uh, in accordance do sa in nila na policy for the inventory count. Okay, and yun nga lang. Tingnan mo yung limitations na sinabi dyan. Uh, limited lang to the point in time at which the observation takes place. Okay. Siyempre, uh, kung kailan lang na-observe, yun lang ang pwede mong bigyan ng uh, judgment. Ano kung nasunod ba talaga yung dapat na ginagawa. And, pangalawa, uh, the fact that the act of being observed may affect how the process or procedure is performed. So, totoo naman to, no? Kapag, uh, pinapanood tayo halimbawa na uh, sige, sa school na lang ano halimbawa may uh, exam tayo tapos pinapanood tayo na uh, meron tayong uh, taga observe halimbawa uh, yung professor natin. Siyempre, uh, naiilang din tayo di ba na uh, habang nagtetik na exam uh, pinapanood tayo or Uh, dito naman sa case ng, uh, halimbawa nga, inventory count, since inoobserve nga sila ng auditors, uh, gagalingan naman nila yung pag-conduct ng inventory count. The act of being observed may affect how the process is performed. Uh, Siyempre, ayaw din naman nilang may mga manote yung auditor. Okay, kasi uh, baka maapektuhan yung performance evaluation nila dun sa uh, company nila, okay, kung sino man yung nagka-count. Ayan. So, next, natin na procedure inquiry. Alam naalam na Seeking information of knowledgeable persons. It is used extensively throughout the audit and is complementary to performing other audit procedures. Ayan, ito alitin natin. Inquiry alone ordinarily does not provide sufficient audit evidence. Uh, and inquiry alone is not sufficient to test the operating effectiveness of controls. Auditor obtains written representations from management to confirm responses to oral inquiries. Okay, so <clears throat> And then next, natin, recalculations. Checking of uh, mathematical accuracy of documents or records. Self explanatory naman. Nere recalculate. Re performance naman. Nere re performan. No? Uh, auditors independent execution of the procedures or controls that were originally performed as part of the entity's internal control. Halimbawa, so, nag may sa review na bank reconciliation 'yung client mo. Okay, eh ikaw hindi ka masyadong nagtitiwala basta-basta. Ni-reperform mo ngayon 'yung bank reconciliation. Okay. Ito, next natin confirmation it is the process of obtaining a representation of information or of an existing condition directly from a third party so ito uh, specific type siya ng inquiry no confirmation ayan so ayan obtaining a representation of information or, or of an existing condition directly from a third party ayan mamaya may discussion naman dito na Confirmation. Ayan. Ito pala. So, babalikan natin Mami, ayan. It is used to obtain audit evidence about the absence of certain condition. Ayan. The next analytical procedure. Ito rin. Alam mo na. No? It consists of evaluations of financial information made by a study of plausible relationships. Sabi ko sa'yo. Ayan yung keyword dyan. Ano? Ayan. Pero baka may questions din na ititrick ka na hindi niya gagamit yung plausible relationship. So, beware pa rin. Ano? Plausible relationships among both financial and non-financial data. Okay, meron ding uh, analytical procedure dito. <coughs> Then ito, other terms for audit procedures. Ayan, ito mga, pwede nating sabihin ano, na, audit jargons. Ayan. Pag sinabing agree, Uh, schedule balances to general ledger. So, pinag 'Yung pinag-aagree uh, 'yung balances uh, doon sa schedules, and doon sa uh, general ledger. Pwede rin 'yung ano, uh, SLGL, ano? subsidiary ledger to general ledger, SLGL reconciliation. Pinag-aagree nga. So kapag may difference, baka hindi na capture lahat. Okay, analyze, yun? Yeah, alam mo naman 'yan. Account transactions, compare beginning balance with last year's audited figures eto, uh, comparison. eto nagbigay na example, no? Application ng comparison yan. Beginning balance with last year's audited figures. So, anong ibig sabihin niya? Kasi minsan, uh, may mga ano, no, clients na hindi nila pinapasok yung proposed adjusting entries natin. Ano ba yung mga pahe na yun? Mga proposed adjusting journal entries o so yung pahe. eto, uh, yan yung mga uh, binibigay ni auditor kay client para uh ma-reflect properly yung uh FSS. Okay? So ito malamang nilalagay yan ano, uh, ini-include yan doon sa financial statements ng client yung mga pahe. Pero minsan yung clients natin uh, hindi nila nai-nai-include mismo doon sa system. So yung mga pahe for the last year's audit hindi nila napapasok. Okay? Nasusundan ba yung scenario? Yung pahe natin uh, for the last year's audit, uh, nakareflect doon sa financial statements o doon sa uh, pinipirmahan ni auditor. Pero doon sa system, hindi siya nakareflect. Okay? Hindi na-reflect ni client. So kapag ganun, ibig sabihin, yung ending balances doon sa system, hindi pa siya uh, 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 proper. Okay? Hindi pa nare-reflect yung pay. Eh, di ba, yung ending balance sa system, yun yung magiging beginning balance next year. Okay? So, titingnan mo pa rin yan, ano? Titingnan mo yung beginning balances. Okay? Doon na, dun sa binigay ni client na uh, trial balance, ano? Kalimbawa, nagbigay siya nun. Uh, titingnan mo kung uh, reflected ba yung audited figures mismo o itong FS ba nag-agree mismo dun sa beginning balances. Okay? Yeah. So example lang din 'yon ano. No? Comparison ng beginning balance ng uh, trial balance nila for this year at nung no, audited balance sa FS. Okay. Next, count. Ayan. Count. Wait. Cash. Inventory. Okay. Yung binanggit natin kanina, inventory count procedure. Cash, binibilang din yan. Examine authoritative documents. Ito, foot. Uh, totals naman yan. Pag footing, yung pababa. No, limbaba, merong uh, cash. Tapos, uh, receivable, inventory, PPE. Okay, dapat pala x, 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 ano? Yan. Tapos sa baba, yung totals. Uh, kapag ginawa mo yung pababa na ganyan, footing ang tawag dyan. Footing. Okay. Meron din tinatawag na cross footing. Kapag pag ganyan naman, patagilid. Okay. Cross footing naman yan. Ma-appreciate mo to kapag uh, na gagawa ka na ng working paper. Pero mamaya, may papakita ko sa inyo. Meron ba dito example na cross-footing? Ayan, nakikita nyo ba yung Excel? Yes, po. Okay. So, wala rin pala example dito na cross-footing. Okay. Pero minsan kasi merong mga tables na nakapresent ng may horizontal na, may vertical pa. So, footing and cross-footing yung titingnan. Uy, sumobra. Uh, footing and cross-footing. Okay, pagka vertical, footing. Pagka patagilid, cross-footing. Okay, ganun naman yung ginagawa in actual practice. Mamaya, pupunta natin itong working paper sample na to na nakita ko sa internet. Then ito, prove. ah uh, totals din yan. Read. Uh, minutes of meetings. Ito, application lang din ito reconcile o yung uh, reconciliation saan ba nagagamit 'yan sa cash balances review disclosure uh legal documents scan for unusual items ayan yung mga terminologies lang na ginagamit sa audit okay para kahit pa ano uh, nakita mo na no hindi uh, hindi ka na OP masyado halimbawa man pumasok ka nga sa auditing firm ano ayan kasi minsan, hindi ka makaka-relate kapag hindi mo alam yung mga pinag-uusapan nila. Ano may foot? Ano ba yung foot? Paa? Ba't nagkapaa dito? Okay, ganyan. The next, uh, external confirmation. Ayun nga, yun. Uh, pinag-usapan natin dito kanina. Uh, discuss natin dito na mas malalim. Ayan. External confirmation is the process of obtaining and evaluating audit evidence through a representation of information or an existing condition directly from a third party nagko-confirm tayo sa third party. Okay, ano bang ginagawa dyan? Nagsa-send ng letter. Okay, confirmation letter. Ayan. In deciding to what extent to use external confirmation, auditor considers characteristics of the environment in which the entity being audited operates and the practice of potential uh, respondents in dealing with request for direct confirmation. Okay, ito. Situations where external confirmations may be used. Sa pag uh, ng bank balances. Ano? So, kanino ka magbibigay ng letter dyan? Ng confirmation letter? Sa banko. Okay, ito. Uh, take note mo rin. Ano? Iba't ibang banko, baka meron silang mga sarili niyang format. Lalo na yung malalaking banks. Baka meron silang uh, preferred na formatting ng confirmation na ibibigay sa kanila. Okay, bakit gano'n? Kasi uh, kapag uh, ganyan na audit season, uh, 'yung mga bangko, nakaka-receive yan ng maraming uh, confirmation letter. So para mas madali para sa kanila na mag-fill out o nasagutin 'yung mga confirmations na 'yon. Uh, may sarili silang format, eh. No Alam nila kung saan sila titingin agad. Ano ba 'yung hinihingi nitong uh, kliyente na 'to? Okay, uh, dollar account ba, peso account? Uh yung mga checking account, depende no. So yung sarili na lang formatting, uh, magfa-facilitate din yon para mas mabilis nilang ma-respondan yung inquiry mo o yung confirmation mo. Okay? So take note mo, wag ka basta-basta prepare na uh, bank confirmation. Kunwari halimbawa, uh, sabi sa nung senior mo no, na uy, mag-prepare ka ng confirmation letter dito sa banko na 'to. Bago mo sundin yung Uh, senior mo, hingi ka muna sa kanya ng, Sir, uh, meron ka ba dyang, uh, ang tawag dito, uh, sample confirmation letter sa banko na ito. Okay, halimbawa Metro Bank, ganyan. Or BPI. Hingin mo muna yon. Okay, kasi baka ipaulit sa'yo no, yung letter. Sayang din yung oras mo. Next, accounts receivable balances. Ito naman para doon sa mga um, receivable natin from our clients. <clears throat> Then ito, stocks held by third parties at bonded warehouse. So, yung ano, no? Mga inventory na out uh, on consignment. Okay? Kasi inventory natin yan, uh, dapat mare-reflect din yan dun sa FS natin. Okay? O, kung alimbawa, tayo yung client na for audit. Okay, then ito, property title deeds held by lawyers or financiers for safe custody or as security. Then ito, investment purchase from stock, stock brokers but not delivered. Loans from lenders and accounts payable balances. Ayan, eh, mga pwede mo i-confirm sa third parties. Yung mga bagay na yan. Then ito, assertions addressed by confirmation. Okay. External confirmation provides Uh, reliable and relevant audit evidence regarding the existence of the account as at a certain date. Okay, so yung example dito, AR yung kinonfirman. No? So your assertion completeness ay existence pala. Confirmation also provides audit evidence. Excuse me, regarding the operation of cut-off procedures. Okay, pag sinabing cut-off ano yung dapat nasa proper accounting period na capture yung transaction or naka-include yung uh, transaction. Okay, then ito, forms ng confirmation, merong positive, merong negative. Oh, okay, yung positive confirmation, it asks the respondent to reply in all cases. Okay. Then yung negative naman Reply only if uh, may disagreement. Okay? Okay, Ayun uh, yun yung ano, difference ng dalawa. No? Pag positive, uh, humingi ka ng response kay uh, third party. No? Na, uy, sumagot ka kung tama ba to or hindi. Okay? So, halimbawa, uh, sinabi mo dun sa letter na may ganito, ah, uh, ako limbawa, banko bank uh, bank confirmation letter no so uh, sasabihin mo dun sa letter mo Uh, we would like to confirm if uh, this client, ABC company, has this certain amount of money sa banko mo. So, limbawa, 1 million. Okay. So, uh, pag positive confirmation, dapat magre-reply sa yung banko na, yes, we confirm na may 1,000. Okay. Pwede rin namang uh, ang gawin mo confirmation dito is pahingin uh, mo kay banko yung balance mismo. No? magkano ba uh, alimbawa no hey Metrobank magkano bang uh, balance sa ni uh, ABC company tapos si Metrobank tayo mag uh, fill out ng no letter no so lalagyan niya diyan 1 million okay yan positive confirmation ito naman negative confirmation so yun nga pag negative confirmation uh, sasabihin mo lang kay bangko na no? uh, hey Metrobank uh, meron ba talagang 1 million dollars si ABC Company dyan sa bangko mo. Kapag hindi ka sumagot, uh, i ko na tama. Okay? Kaya kung hindi, uh, kung wala siyang $1 million sa bangko mo, mag ka sa akin. Okay? So, hinihingi lang natin yung reply no third party kapag hindi siya nag-agree sa binanggit natin dun sa letter. Okay. Ayan. when no response has been received, the auditor remains aware that there will be no explicit audit evidence that intended third parties have received the confirmation and verified that the information contained therein is correct. So parang uh, mas okay pa rin yung positive confirmation kaysa sa negative confirmation. Okay, bakit? Kasi minsan hindi lang pala na-receive nung no third party yung letter natin kaya hindi siya nakapag-reply. Okay? So, pag ganun, hindi natin basta-basta pwedeng assume na uh, oh, hindi nag-reply yung third party, ibig sabihin, tama yung uh, 1 million balance na nakalagay doon sa libro ni client. Okay. Ayan, ito, next bullet point. The use of negative confirmation requests to uh, requests ordinarily provides less reliable audit evidence. Okay, then yan. ah uh, ito, basahin mo na lang. on your own mm. self-explanatory limit okay highlight the na natin. that uh, then Then ito, auditor control. Auditor should maintain control over the process of selecting those to whom a request will be sent, the preparation and sending of confirmation requests, and the responses to those requests. Okay. Ayan. Next natin, analytical review procedures. Okay, yan no? uh, Study of plausible relationships. They can be used as a planning tool as a substantive test or overall review of FS at the audit completion. Okay, the most familiar example of analytical procedures is the calculation of ratios. Generalizations on plausible relationships. Relationships differ in their predictability accordingly. Relationships in dynamic or unstable environment less predictable. than those in stable environment. Malamang ano, dynamic nga eh, ano uh, unstable. So ma mo ba 'yan? Hindi. Hindi basta-basta. Then ito, relationships involving a balance sheet account, uh, uh, balance sheet accounts are less predictable than income statement accounts. So bakit? Ano ba 'yung ah uh, pinapakita sa balance sheet? Sa balance sheet kasi, 'di ba? Point in time, ano? Yung specific uh, time lang na 'yon. So magkano ba yung assets as of uh, December 31, 2021. So, yung point lang na yun, paano mo siya i-compare doon sa ibang uh, uh, period o ibang time? Ano? Kung, uh, syempre, paiba-iba naman talaga yung balance niyan. Ano? So, mas less predictable yan kaysa doon sa income statement account na for a period. Okay? So, dito kasi meron kang uh, specific na time frame ano kung kailan uh, naipon yung ganong karaming sales for example so for sales for one month pwede mo siyang icompare uh, i dun sa sales for the next month okay madaling magkaroon ng analysis kapag uh, income statement kaysa pag balance sheet okay then ito, relationships involving management discretion are sometimes less predictable Kasi ano yan ano, parang subjective. Okay? Then the principal limitations of analytical procedures, the guidelines for evaluation may be inadequate. It is difficult to determine a change, uh, whether a change is due to a misstatement or is the result of random change in the account. Okay, so pag may nakita kang change hindi naman agad-agad yan misstatement, baka merong uh, nagbago talaga mismo doon sa account na tinetest mo. Then, analytical procedures present only circumstantial evidence in that a significant difference will lead to additional audit procedures as opposed to direct detection of a misstatement. So, pagka may nakita kang uh, difference, uh, hindi basta-basta misstatement nga, no? Uh, yung nakita mong difference na yon, kailangan mo pa ng additional procedure. Okay? So, parang uh, pangtingin lang din to, no? no? Saan ba ako dapat patumingin. Okay, ano pa ba yung accounts na dapat ko pag-focusan dito sa audit? audit. Ayan. Then ito, summary of procedures classified as to type and as to nature. So, ito yung type, no? Risk assessment procedure, test of control, substantive test. Then yung nature naman, ito, inquiry, inspection, observation, and so on. Okay. Ayan, tingnan mo na lang yung table na to. Ano, bueno, kung ano yung mga nakacheck dyan, kung anong type siya. And yung nature, no, procedure. Ayan. Yeah. Ayan. Uh, may questions ba guys so far? Pag-raise ka naman ng hand kung mayroon. Ayan, mukhang wala naman. Uh, stop ko muna yung recording dito. Ayan.